Hi guys! So, nagpi-prepare kami ngayon kasi magbabike kami. Pupunta kami sa... Bisitahin namin yung mama at papa niya. So, ayan. Magbabike lang kami. Bawal kaming pumasok sa loob ng bahay. So, magstay lang kami sa kalsada. Tapos magsisay hi lang kami kasi nga bawal yung... Dahil quarantine, social distancing. So, yun. Paalis na kami. So, nire-ready lang namin yung bike. Pakita ko sa inyo. Yan yung bike namin. So, ito yung sa akin. Since na hindi ako masyadong magbike, so electric bike yung gagamitin ko para hindi ako mahirapan kasi medyo malayo-layo. 16 kilometer away yung puntahan namin. So, medyo mapapagod ako. Ayun yung sa kanya mountain bike. So, yan. Paalis na kami. Open ko na yung garage. So, tara na. Maybe I should stop it. Huh? Lapit na kami, guys. Guys. So, ayan, nandito na kami. Kila mama. Dito lang kami sa labas. Tapos, ayun. Chocolate. Chocolate. A few moments later.
guys! So, nandito na kami. Kakarating lang namin. So, ilang kilometers yung tinakbo namin? 33 kilometers? So, yan. So, hanggang dito na lang, guys, ang aking video. Tatapusin ko na. Sana nag-enjoy kayo watching and hope to see you guys on my next video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo kapag meron tayong bagong upload na video. So, bye-bye!